Hello guys, kumusta kayo? JayNJoy here. Lunch date. Yeah. Tatapos na ng ILS training ko today. And then eto, niyaya ko ni Honey Jay na Mag-date kami. mag-lunch kami. Nandito kami sa Stir Cafe. Order ako ng yung egg benedict bacon, parang gano'n. Ako naman ham and cheese. Ham and cheese. Tingnan natin kung okay siya. Okay, Honey, ano masasabi mo dito sa iyong coach? Masarap siya. Masarap. Yung meron siyang magka-brioche na toasted. Yung poached egg, hollandaise sauce, tsaka bacon. It's good. How about your mixed berry? Masarap din. Lasa mo yung ice cream. Kasi may ice cream yung mixed Yung berry. berry. Hi guys, eto, papunta naman kami ng TK Maxx. Regarding this sa in-order ko na ham and cheese with tomato, masarap naman siya. Actually, second time ko nang in-order yon. Yung first time kasi na nagpunta ako doon is kasama ko yung mga friends ko. Next na punta namin doon, sasama namin si Dane. Okay, thank you for watching. Please don't forget to like, Subscribe. and click the bell icon for more videos. Bye-bye. Bye-bye.